patis. Subo. Taba. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng sinigang na ulo ng salmon mga kapudibis at maraming gulay at meron tayong extra sabaw. Meron tayong patis, ang dungis natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga taham kayong Kapampangan. Mga tana po. Opo, meron nag-request na itong Opo. pagkain na to mga kapudibis. Si Ma'am Cristina Romero. Ayan, Maria Cristina Romero. Thank you so much po, ma'am. Ito Yan na po yung request request niyong isda na ulo. Tsaka madaming gulay daw, sabi ni Yes. Ma'am. Yes. Yan. Oh my God, ang laki. Laki. Oo. Thank you. Sa akin. Dito na lang natin yung isda. Nagsubo tayo, mga kapo. Ito patis. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Ma'am Maria Cristina Romero, ito na po yung request nyo. Kain po Kain tayo. po tayo. Sarap. Sarap. Sarap mga kapudibis. Wow. Ito yung inaabangan ko. Ito. Ayan. Saw-saw. Subo. Linamnam ng mata. Ito sabaw na. Kaputin mo na lang. Sabihin na pag di mo kaya. Sarap. Kulay. Labanus. Lapit Dito muna lang. Ito. Yan. Gulay, gulay. Sabi ni Mama, daming gulay. Ito.
Taba. Mata yung akin. Oh. Masarap talaga sa sasapat niya. Sigang talaga masarap sa patis. Kinagat ka. Kinagat ka ng ano. Laki nga mo. Bahal mata. Challenge ko. Para sa inyo mga kaputibis. Sarap pala. Malinam na yung mata nila. No? Apa? Totoo.
Ito, taba. Kain ka na daw. Ito. Cheers tayo. Cheers. Sarap. Sarap. Ang tataba ng mga ulo ng salmon. Tapos yung sa akin, laki. Yung kay BBM, dalawa. Salamat po. Oo. Ay, Ay, tumidikit yung tissue. ay mga kapudibis, gulay na lang to. Oo. Mamaya. Inisin natin pinggan ko. Ayan. Sarap. Ang sarap ng sabaw. Sarap ng salmon. Ayan mga foodies. Habang nangimay po ni si BBM ng ulo na salmon, magsha-shoutout na po ako. Mga foodies, gusto po namin i-shoutout sila Jack Jochit and Ces Perez from Taguig City, Geraldine Jamlang from Caybiga, Caloocan City, Hannah Christy Abrenica, pinapashoutout niya si Nanay Baby Andaya, Era Pobreng TV from Iligan City, Dory Martins, senior citizen from Nabota City, Nancy Ponce. Ayan, shoutout po at maraming salamat po sa suporta. At gusto din po namin magpasalamat sa mga nag-super chat nung sa mukbang namin Bobs and Chicks sila. Remis TV Watkins at si CC Me Vlog. Ayan, meron po silang mga YouTube channel. Please mag-follow at mag-subscribe na din po kayo. At sa mga members po namin sila, Platinum B, Remis TV Watkins, Me Vlog, Mickey D. Albert, Silver B naman po ay Garcia 1301, Ron 21 Saudi Vlog, Mads Ellen, Jenhen Caparas Iñaki Eats, Ampas Lupang Burgits, at sa mga subscribers po namin sa Facebook page sila, ay Garcia 1301 at si Cindy. Ayan. Meron po sila mga YouTube channel. Please mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Thank you so much po mga kapwa po namin mukbangers. Salamat po. Yes mga kapudibis, meron po kami Facebook page. Pakipollow na. Now na. Opo, and belated happy birthday Christian James Pulintang. Happy birthday. Happy Shoutout birthday. Lea Payawan, Baby Allison. Shoutout sa inyo. We love you. Yes mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.